and welcome back to my YouTube channel. For today, gagawa tayo ng journaling video. Journal with me. I-timelapse ko siya later, kaya sulitin nyo na yung pagsasalita ko ngayon. So, ayun nga, di ba nag-start ako mag-journal nitong January. Kaso na nawala itong YouTube channel ko, nawala to sa akin nung end of January, hindi na rin ako nag-journal. Hindi ko rin alam yung reason. Siguro kasi nawala na ako ng gana sa mga bagay-bagay kasi sobrang lungkot ko nun. Tinago ko na nga itong mga pens ko eh. Ngayon, nilabas ko na ulit sila para sipagin ako. Medyo sad, pero you know, in the future, looking back, in the future, kapag tinignan ko yung journal ko, so nakita ko, bakit wala akong entry ng February to February to March, alam ko na, nawala yung YouTube channel ko. Ganon! Ayun, so let's start. I have here my 366 journal. Ito yung daily journal ko. Ayan, lalagay ko lang siya dito sa gilid kasi hindi naman yan yung important journal for this video. Ito yung journal na ginagamit ko for my trackers. Ito yung journal na ginagamit ko for my trackers and everything. Nawala na yung mga sticker. Ayan, di ba? Meron tayong 2020 goals, kung naalala nyo yan. Video ideas, January moments. Hanggang dito lang ako sa January moments, hindi ko pa nga nalalagay. Actually, nag-print na ako ng mga photos na nangyari noong January. Ayan, pinrint ko na sila. February, wala akong ganito. March, wala akong ganito. Kasi, di ba, nagka-COVID tayo. So, wala naman ako malalagay ng mga pictures. Puro mga selfies ko lang dito sa bahay. At after nun, wala na. Blanco na ulit ang aking journal. Kaya, dito tayo mag-start ng April. Actually, ang petsa na ba ngayon? Magkakalahati na ng April. Mag-start ako ng panibago for April. Para kahit kalahati na ng April, may ma-start pa rin ako. You know. Pwede nyo kunin yung mga journaling supplies nyo kung di pa nakakapag-journal ulit. At sabay-sabay tayong mag-journal para magawa mo na siya. Kasi alam ko sis, ang tagal mo nang gustong gawin niya pero hindi mo pa rin sinisimulan. Kaya simulan mo na ngayon, sabayan mo ako.